Hi guys, so may nabili nga pala akong universal clip lens sa TikTok for only 108 pesos kasama na ang shipping fee. So napakamura niya and ngayon makikita natin kung gaano ba kaganda sa halagang 108 pesos lang. Meron siyang dalawang part. Yung isa is wide angle lens. So ito na nga yung ini-screw ko. At yung isa naman is yung fish eye lens. So dito makikita natin kung ano yung pagkakaiba nila. Ang kagandahan nito, yung lens nila is may takip para hindi siya naaalikabukan kapag hindi mo nagagamitin. So itong una nating susubukan is yung wide angle lens. So ayan siya guys. Kitang-kita yung bahay. Kaya pag inalis mo na yan, makikita mo malapitan yung bahay. So ito naman is yung isa, yung fish eye lens. So, ba't siya tinawag na fish eye? Kasi kapag ginamit mo siya, parang mata ng isda. Kita mo yung paligid ng lens, yung kabilugan ba? So, halos ganun lang din naman. Wala lang masyadong pagkakaiba bukod dun sa nakikita mo yung black ng lens. So, kapag itatabi niya na, meron siyang free na